Hindi ta. Kaya di ba ko nada makiinom da? Kaya di pa kayo... Apo, may kami man makiinom madam, nabanbanog kami man, nagantay nagapon may. Ay, kasi sir, aguray lang. Well, adi, nalamis ko ma. Ay, sige sir, aguray lang. Ay, inom kami na Lakay! Aguray lang sir. Lakay! Lakay! May da ka na makiinom na eh. Nga dyan? Makiinom da ka na. Makiinom da? One. Makiinom kayo? May kati pa rin! Ito rin! Makaw! Surat kayo! Ay no! Ay nga po, ang bagta! Bumisita ka ka talaga. Ang bagta, nakaumumay kayo dito. Ayan may. Ay napo, may nagagapan yung alog lugar dito. Isabela, eh, pero pina. Talaga, ganda Na. ka tayo na Shot! Ako hindi ta. Kay... Inom na ka! Hindi ta. Kaya di ba ko nada makiinom da? Kaya di ba kayo... Ay naapaw. Makiinom da ka no tinalamiis nga danom. Ang taman arakting pasango mo. Kaya makiinom ko nada mabakit. Ay apo. Bartag ka nga talaga. Uy, sa sino nga tao? Isungsong mo dito arak mo. Tigalaag ba eh? Kaya makiinom da garod bakit? Kaya di papainom magkisuda bakit? Pati pa si Dandy anak mo. Oh, pinulutan yon. Ay na. Ay, ako pa talaga.